tuyok na totong views. Hello mga may, it's 2 p.m. Na ami karon sa atubangan sa pultahan jud. Ay sa pagsura day kab. Wa may day viewers day. Okay ra gyapon. Ano na usa na day sige yaw na day. Sige, hello mga bay, maayong hapon. Alas 2 na gidriyan tak na sa haponon. Aha, alas 2 na po ang oras dito sa ngayon. Okay, nandito kami sa pintuan ng City Hall. Ito nasa likuran namin. Nami diri nagsamok-samok sa naagid mi sa pultahan no. Sa diri sa City Hall of Davao. So, hello rin yung tanan. Nagbayahay mi diri kay purting inita dito dapita. Oo, pangahimo diri unya ha kay mag-showdown mi ni Bayet. Ang kagandahan dito is hindi siya mainit. Mainit siya pero merong hangin, di ba? So once again po, ayan po, ikinagala ko pong ipakilala sa inyong lahat. Ang kilala niyo na, si Inday Kabkab. At saka yung anak ni Inday Kabkab, hi dear. Juniora. Sa mukha, okay ka lang? Ha? Murag ikapoy jud in taon ning. Oh, say hi sa dito smile. Hi sa sige na hi. So this is the Juniora of Inday Kabkab. Thank you sa nimo sila. Thank you. So maraming salamat po sa mainit na pagtanggap ninyo sa ating pinakamamahal na Inday Kabkab. Sobrang salamat po. Okay. So mamayang hapon po, if gusto nyong pumunta rito, magkita-kita po tayong lahat kasama si Inday Kabkab because we are planning to dance. We are planning to dance budots right here. Nandito kami sa nandito kami sa stairs ng ang background namin, ayan, Davao City Hall, ayan. Nandyan sa loob yung office ni Mayor Sara Duterte. And murag mainit na akong cellphone, di lang tayo mo buto. So ayan po, sa mga... Smile to Bayet, nag-selfie siya. Sa lahat po ng mga followers ni Inday Kabkab dyan, mabuhay po kayong lahat. Mag-selfie sa amin. And yes, Maria Teresa Tumita, Tagalog yes dear. Kaya we are going to speak Tagalog because of you. Banjilin Drent Salapi, hello. Bayot, Inday Kabkab at thank you po Ara HG at Ate Cha BC Kalagya. Actually, ngayon lang to. Next week wala na po to. And actually, meron akong sabihin sa inyo, yung mahal ko nagzelos na eh. Kasi meron siyang kahati. Sinabihan ko naman siya, mahal ngayon lang to eh. Hindi naman to forever, mahal. Ang forever. Kami muna ang mag-date. Mahal ang forever tayong dalawa eh. Nice to see you mga idol. Ha? Pictures ata dong? Asam na dong? Naka-remote muna. Remote. So, sige, go. 1, 2, 3, smile. Piti mo na. Piti ba? 1, 2, 3. Oo, diri kapatid. Kayo na. Tungkulan ba? Nakita na sa tungkuan ba? Hello Ate Cha and Ate Kabkab. Jocelyn Lajato Lagasca. Jocelyn! Almera Malos. Hi, Almera! Tapos na kayong kumain? Yes, tapos na po dear. Yes, sumanag yun. Si Mara Helen, nagkita ang dalawang kalog. Wey, ikabaw lagi ka doon. Mga Jocelyn Rara, watching from Lebanon. Aloha Bayot, it's Saturday and it's 8:30 p.m. now. It's Tata Singson of Honolulu, Hawaii. Bing Canyon, shout out ko nimo mga Bayet. Hi Bing! At sa lahat po ng followers po ni Inday Kabkab na nakita ko po dyan sa Summit Circle Hotel in Fuente. Sila si Ma'am Benya Mendez, ang supervisor, ang housekeeping supervisor dyan. Si Ma'am Luna, ang manager. So I hope Ma'am Luna and Ma'am Benya, if given a chance na gusto pong magpahinga ni Inday Kabkab dyan, I hope bigyan nyo si Inday Kabkab ng masigabong palakpakan. Salamat kaayo. And yun po, sino pa? And sino pa yung mga Queenie Arthurian? Sina Miraflor Gilbert at si Miraflor Gilbert kasi dahil as in, baliw na baliw din sa mga video mo. Sabihin mo, Miraflor Gilbert of Australia. Miraflor Gilbert of Australia, thank you so much. Sino pa ang dami? Sino pa yon? Queenie Arthurian. Sa tanan diha, salamat kay inyong tanan. Sa lahat po na nagmamahal kay Inday Kabkab, sobrang salamat. Mabuhay po kayong lahat. At naway, suportahan po natin ang kanyang mga video, ang kanyang mga vlog, because mga journey sa buhay. Kasi naman po, talagang meron naman tayong siya nagpicture sa tubangan.
Unsa man Daplin siya? gamay lang daplin. Siya kasi yung ano eh, siya kasi yung mga masasabi natin na talagang despite of, di ba? Everything. Yes, kasi alam ko naman day yung sa kabila ng lahat sa kalibina ng lahat. kahirapan, Ayan. Sa kabila ng lahat ng pagsubok sa buhay. Ayan. Andito ang ganda-ganda ko pa rin, di ba? Yes. And then yung ano niya, yung mga naiambag niya, isa siyang sige na, istorya. Ano? Isa siyang dakilang Dakilang ina. at saka OFW. dakilang OFW sa Kuwait. Mga sa Kuwait day, ilan kayong mga OFW doon? Sa Kuwait, ang Sa dami lahat, namin. Siguro nasa 200 plus. Oh, ang dami no. Oo, nasa mga 200 plus kami. And then Na nandoon at hindi namin alam kung anong buhay meron yung iba. oo nga kasi. So alam naman natin, nababalitaan natin yung mga nangyayari Oo. doon. Kaya bago pa man tayo pumaruan sa Middle East, kailangan po natin ng sobrang paniniwala Oo, at saka sa ano, nakakataas na sana ipagtibayan pa rin tayo sa ating mga lakas ng loob. Oh, yes. Tapos, ang pinaka number one na baon mo is Prayers. lakas ng loob. At saka prayers, dasal, pananalig sa may kapal. Pananalig sa may kapal. At syempre, kailangan talagang matatag ka. Matatag yung gabay mo. kalooban mo. Matatag talaga. At saka, Tapos, gano'n naman talaga no. Kasi, hindi natin alam ba yun ang mangyayari? hindi, sa Kuwait ka no, Oo. karamihan doon mga household workers, tama no? Yes. So, mostly mga babae. Konti lang doon yung mga skilled workers. Oh, alam naman po talaga natin na meron pong napopost sa Facebook yung ano yung mga nangyayari no sa mga Pag-pray po kababayan natin sila. Ipag-pray natin kasi yung mga amo kasi ninyo doon, hindi po kasi natin alam yung mga ugali nila, tama. Yes. So ayan po, Kaya sana lahat dyan, lagi ko kayong pinagpipray kaya lahat dyan nasa Middle East. Oo, at na sana liwanagan ang mga isip at mga puso ng mga amo ninyo. yes. Na mag-isingin sila sa katotohanan At kung saka- hindi dahil sa atin. Oo. Dugyot sila mga boys. Oo, dugyot sila kasi Grabe. tayo yung kahit pagtrapo sa kanilang mga tain, no? Oo, Lulingan na, sobrang day. dugyot nila Oo, dugyot dahil. sila dahil. Dahil sa atin tayo talaga mga Pilipino. Uy, day mo, malinis talaga tayo. kinahanglan murag I need to stay in Kuwait kasi dugyot man ako, uy. Simple ra kay sa Teacher Ring, oy, look at her outfit today. Guwapo kay hindi kab ay. Ang oh, iyang naong sa unlike sa akong outfit noon. ang yung ano niya, yung tawag doon, yung mukha niya sa video at sa personal iba. Batang-bata pa siya sa personal eh. Charot! Pila mo gid Bayot, layo pa 25. kayo kung sweldo sa YouTube, bayot. Dili mo ko nga dai oy. Oh. Kanang Sige. murag 25 pa yang edad. Hello. Mm-mm. Salamat kayo. Yang iya pong anak dire nga bibo po kayo magsig selfie. Ya ang akong ilong kay imam butang aguon. Tangag sili, butang. Smile. Smile, right, smile. Oh, ang resulta. Hala guwapo na guwapo. Yung tangag ribbon. So once again po sa mga gusto makita si Inday Kabkab sa mga lahat ng mga fans niya dito sa Davao at malapit sa Davao City, punta kayo dito. Maghihintay po kami dito hanggang alas 5 ngayong hapon because we want you to witness sa aming showdown. Sasayaw kami ng Day, taga-asa ka. Basta mo na to. Giunda na tiga tuts. Manggawas gining kuradang-kuratsa ko karon. Anak day, kuradang. Sige ka din, Pinuangan jud ka. Kilala. Hala. Ilantan daw. Lanindot lagi nang usom ng camera day. Usom ng application Lang siya day. rin nakapalubaw. Dara oh, kailan mo ana? Kabkab Juniora? Lami kay kinatawan oy. Naadjud mi Sige, smile. Iban siya sa live. Dagoy. Naadjud mi karon nagtok. Naadjud mi karon nagtok-ong. Naadjud mi into sa hagdanan Atubangan dyan sa sa City Hall sa Davao. Ayan. Mama, chut. Oo, makita ni tita. Yan. Ikaw kay, tanawa chut. Tanaw in town, Cute. picturean in town kasi Ah, sige. Ano daw? Ano daw to? Mamake sure dahil sila po diri. Ano yung wifi diri day? Na. may wifi dai. Free wifi diri. Public wifi mo sila nakaputang. City Hall Davao. Day, picture mo day, be, pang ano? Oh, sige, pang thumbnail.
Piyok. Ang kinato. Mura sus inday kab-kab. Ang yang anak bakit inday kab-kab o juniora. Panday may pang thumbnail, day. Asa man Ay, day, tayo, ito kung ingon ba? Kung thank you. Gusto na- mag-anak ko day. Buing, dili dyan na madawat sa YouTube ba? Dili mo dawat. Bilang Tama, ka. ma-block ta ba yun? Hala kanang kang kuan kanang kisay. Kana bang bayot bang ako kanang kisay pa kana di daw. Kana bang kisab na Kani Erika? ang Kana Guwapo si kay Erika ba? Kane. Erika. Oo, si Erika Magkuan man Jud. na siya Guwapa kay Kane. Kuan po. Uy, nga i-upload gahapon ba nga katong naligo kag dagat. Kailan ka not suitable for advertisement? Ngano no. man, ngano man. Guwapa. Sayo man siya. Guwapa kay. Guwapa kayo. Ma-block lagi mo. Guwapa lagi. Laugwa kanindot akong mata darling. Uy. Hit ko. Sige na ba? Kitang thumbnail. Magunsa man mi day. Sa basta kuan, pang thumbnail na. Magunsa man mi. Picture day. Picture ah. O go. Oh, sige go. Yes, may sala. Bibi, excuse sa bibi. Pang mag-thumbnail sabi niya. Mag-thumbnail sa thumbnail. Yung sabihin gusto ninyo ay thumbtacks. Waki-waki ba? Waki-waki. Waki-waki. Mana? Ang thumbnail dyan, iba yun kay ilok dyan ba? Video. Arlene Balduesa Juan, taga-asa di ay si Inday Kab-Kab, Taga Dumingag, Zamboanga del Sur. taga diri ka sa Davao, taga Sambuanga siya dear. Nakuan na ko diri, kanang nalagpot. Marigold Sempro, na-meet niyo na si Inday Sara, wala pa dear. Nagpaabot lagi mi ni Inday Sara, uy may na lang in town Inday Sara, uy manguskos. So you know that is the Davao City Hall. Susan Gamutin, hello Ate Cha and Inday Kab-Kab. Watching from Hi. Germany, pa-shout out by Yit. Hello, Amor hello. Ganda Binlot, baho na ang kilikili ba yun? Actually, di hindi talaga, murag mabaho na, oy kay murag. Asa ko Singot na. Simuta daw. Pasimot ni Angel. Uy, kahumot pa man. Uy, humot pa ko. Katulog. Uy, sa pikas ko no, be. Oh, kahumot. Alo, naanas Inday Sara. Welcome to the Philippines. Ipatutoy ka na. Dali ah. Ayagon. Lao, tuto. Na, unsa to imong YouTube channel dai? Ang junior nga Inday Kab-Kab nagsugod na pog pangwarta sa YouTube. Nabuhat na ko sila. Angel May Kab-Kab Junior. Bitaw dai Angel Kab-Kab. Angel May. Angel Mi Kab-Kab. Wala yung Kab-Kab boy, Angel May ra. Angel Mi. Siguro nang i-promote soon pagka Ah, Pilingan na Sambuanga del Sur si Daya. hi Darwin. Na Darwin ha. Ah, Jovi Monticalvo, hello bayot ani Kab-Kab. Baya. Pahayak, ano siya dong tumboy. So once again po, pasensya na talaga. Hindi ko anong tao, nag-prenup sila eh. Hindi ko Hoy, pasensya na talaga. Hindi ko mabasa lahat kasi pagod na talaga ako. Landel Bay Lady Ayen Baran Aguilar at si Janet Baran. Janet Day, nandito na Hi sila. Janet Baran, kumusta? Ayen Aguilar Baran Day. Oo. Ah, si Ayen Baran. Yes, tapos Kumusta, si Elubay? Lendel Lidi. Landel Lady. Uy, Hello. Lindil. Landel, uy, Landil. Landel Lady. Well. Magsigilag lalimang kaday nga kanis Landel Lidi kay maadtog Manila karon. Alam mo balik mag Cebu ugma oy. Di kasun ugma Manila na pod. Sige So na. ko oy langaw Gusto mo na siya. nalibang ra Cebu? Mura dayon niya. Nangigit sa Manila? Oo dayon niya. Langaw siya paglubot. Usak to jud kaday. Okay ra mi diri chief, malingkod. Ala Chip, salamat kay Salamat kay Chief. Ha. Pwede mo higda. Chip, pwede mo higda Chip. Sige Chip. Tungtong na ako Chip. Kanindot diri sa Davao ay kalami sa live diri. Oy mo na giingon nila no, live Davao life is here. So kamo kung gusto mo nga naamoy live, Hangin fresh kayo. kung naamoy gusto mo nga naamoy live, ari mo Davao uy.
Di lang pwede jud ka video dai no sa balay ni President Duterte no. Dili jud pwede pero gahapon dito mi. Dito mi sa daan nga balay ni Tatay Digong kung saan doon lumaki si Sarah. Asa man saan dai meron? Dito sa kuan sa sa Matina Bangka. Dito sa daan nila nga balay. Aba to amo gyud. An katulagin na ay duha ka ko. Pink ilahang balay. I think Oo. dito maoy green man to ang Green ang ilang diri sa phase 1. Oh, green ang sa phase 1 no. Oo. Dayon ni ato mi gahapon bayet, ni ato jud mi sa diri sa phase 1. Sa kato ilang phase 1. O giharang mi mga sundalo. Daghan kay dai Oh, no. niingon sila nga, "Ma'am, pasensya jud kayo kay utos ni Ama ng Pilipinas." No nga kuan. Na dili pa pwede magpabisita. no. Oh, bisag dito lang sa gawas. Lunes pa daw magsugod. Lunes. So, So, pwede na ugma ugma pohon. Oh, ugma pohon pwede na daw maadto. Wala ko kaharangon ko manad ko sa man mobilangkad ko chip. Ako kung harang ko bilangkad ko uing. Mo lagi to gahapon, so napasalamat po kayo ko kang Ate Stella, kang Bay Stella, no? Sa iyang pag-offer sa iyang sakyanan gahapon. Thank you po Ate Stella for Sa your pagtuyok-tuyok sa- generosity Oh, for yes. touring Davao, Thank you for kayo, touring Ate Stella. Inday Kapkab. O sa katupod, kato among gipuy agidaan gabi. Salamat jud kay Ate Stella sa tanang mga tao nga nasa likod ni ining tanan, labi lagid ni ka-exchange akong kontak-kontak diri. So maraming salamat po Salamat and jud kayo. yung bahay na si Ate Adela. Ate Adela, maraming salamat po Ate. Si Ate Oh, Adelaida. Si Adelaida dito siya. no? Oh, siya yung nagbantay doon pero ang tag-iya si kisang- Julia Cristina. Ay, Julia Cristina. Thank Ay. you kayo by Julia, Julia Cristina. Cristina. Hello sa iyo dyan. Ingat ha. I love you so much. Thank you. Thank you po. Maraming salamat. Maraming salamat po sa inyong lahat. So, wag lang po kayong bibitew kasi hanggat may Facebook, hanggat maganda yung signal, hanggat may wifi, patuloy po namin ihatid sa inyo ang mga kababaliwan, ang mga kababalaghan, ang mga Katatawanan. kaiputan sa CR. Ang mga kadamakan. Kadamakan. So, pasensya na talaga ha. So, pasensya na talaga. Mga tinood bitaw nga mga tawo. So inana gid na ang mga panghimo sa mga tinood nga nahitabo. Kung saan naman kunin mo da Angel, paano ano po kunin mo? Isa na pud be. Kung saan naman po dahil? Open your mouth. Open your mouth daw. Nakuha baba. Hello ninyong tanan diha ha. Giselfian siya sa ako ang juniora. So moto, unsay resulta? Hala, nagkaog noodles. Wala kanindot. So once again po, sulitin na namin kasi anong tawag doon? Naanami diri sa tubangan, panganhin na mo mga boys. Susulitin na namin, magkita pa kami ni Inday Cab kapag pagdating ng Cebu. Kasi nasa Ibo lang naman pala sila. Uy, malapit lang talaga sa office ng Cebu Hangguko. Relocation. Oh, so, one of these days, pag hindi na po ako busy, pupuntahan ko po si Inday Cab para po sa aming collaboration at makahatid kami ng ibang ano naman, ibang level, ng mga video para tawag doon, para kayo mga OFW dyan na taga-subaybay niya. Yes. Ingat kayo palagi dyan and dasal-dasal lang, kaya nyo yan, makakaraos din kayo, makakauwi din kayo ng Pilipinas. tama, amen. And palagi ninyong isa-isip at isa puso na unahin talaga natin ang ating health. Kasi tayo, everything will follow. Ano lang ginatong beauty rest, oh, diba? Bisan unsa na ito kakapoy, So, mga salamat. itong palingan. Yes, tama. Hindi na may kutob, no? Daghang salamat. Paabot mo yung Di na po, hindi na ako i-off. hanggang dito na lamang po. Okay. Daghang salamat sa inyong tanan. O, diba? Pa-shout out from Saudi Arabia. Hello. Dear Geraldo, Arjin Alam, hello po, Don Brown. Ibang level sa kadugyutan si Bayo, tama. Tama ka Don Brown, nakuha mo. Samantha Joy Quaton. Leiden taga Cebu. Yes. I am cordially welcoming Inday Cab to Cebu. Pero nasa Lapu-Lapu siya ha. Daghang salamat. Daghang salamat. So, ayan po, yung pinopromote ni Inday Cab na beauty products. Sana po supportaan natin siya para magwapa din Dalawa kayong na tong lahat. beauty products ko, SOE. Oh, Aha. so Yes! Ha? She's- Nindot ang SOE. she is using Mahal siya pero SOE. very effective. Ana. Emeline Faisal Musta from Bangladesh.
Maricel Petroni, Let's War Hartamusa. Janice Plaza, nagkita na jud mo Inday Kabkab. Asa? Yes, day. Basi mayang ka sa kong aha ba? Basi mayang ka sa kong aha. Pag-try ko sa kaset. Kuan man akong gigamit. Ang isuoy magulat pa ka og sa kasimana. Akong gigamit lang jud no. Safeguard white. Muna ang akong naong day wa jud ni kausaban. Perla. Ang good imong gamit. Perla ha. Hebron. Ha? Hebron bayit. Kailan ka Hebron bayit? Unsa man na day? Katudang blue bitang sa mundag ko kay marabog perla. La argo man na sa mo Argo lagi day. o Hebron Hebron na sa inyo. Muna mga sabon sa unay. Pag Sabon sa Bisaya buhok. lang mo kay lami pamation. Sabon sa buhok, taman sa tiil, argo. Inday Kabkab gimingaw na ko og Kuan, tan-aw sa Hebron. imong video nga magkaon niya magsugilanon na mo. Day sabi ni Marmi Baharer, gimingaw na day mag-video na sa gaoy ka nang Masugilanon? Yo, yung sugilanon ba? O, sige. Kay mao jud na imong Kini, kuan day ang akong suliran. Sige na unya. Hanuman sa Pali- usa kaaw. Palihog ko sa pagtugtog sa awit nga nag Paliw ko sa O sige na oy, mamaya uli ala. Giithan jud ko day. Giithan ko. Naitan? Sige na, bye-bye na guys. Naidagang kalapati Bye-bye, mamaya ulit. Bye! Bye! See you! So once I again love po, you all. Inday God bless. Kabkab live at Davao City Hall. So once again po, Dako na may baso eh. I am inviting you all, if gusto niyo makita si Inday Kabkab personal, sa mga hindi pa po nakakita ni Inday Kabkab personal, today at 5 p.m. come here. Muli na ko ugma pohon. Anhi na mo. So, mo to. So, Igulit mo Inday Kabkab. Ito na kasi. Di na balik Davao. pili gyapon mi mag. Kapon kay magbasman mo no? So, mag-post lang ko no kung gusto niyo mo tan-aw. Oo, sige. Dito lang ta sa bus terminal Oo. dito sa Suportahan sa po. Icolan. Suportahan po natin ang YouTube channel ni Inday Kabkab at saka mga Facebook na to, page Inday niya. Kabkab gihapon. Daghang Oo. salamat. Thank you so much. Okay. Bye. Bye-bye for now. Masa na dong durian?